may nasagapa mo. Masamang balita, may nakitang babae bulat na sa isang kalsada, sa isang libre at malayong lugar, sa isang probinsya managal nang nawawala at hinahanap ng pamilya. Malamang wala ng buhay balat, di wala ng kulay, purpasa ang nakalatay, dahil malayo siya'y hinalay tagtad. Sila mga paso, tintin, ang kanyang braso, pinpin, ang mga daliri sa malas, seminar, pino, ang aking iwasa, iba't iba mga binasa, kinaawa, pati batuta, pati bote, parang alak, tinagtagal ay nakilala, aktivismo na sa Maynila, mga lalaki, nakariple, nakasuot ng tungkol lahi, intelihente, ahente, nakabase sa Maynoke, sinundan ng mga yapak, sa eskinita siya'y ginagak, mabilis ang pangyayari, sinagay siya sa may kotse, at doon na nagsimula ang malakir na pangyayari. Dinukot, dinukot, Pinas lang. Dinukot, dinukot, Pinas lang.